Nilabas ko na lahat yung upuan master sa ating hanggang talon. Wala pa rin. Ayun. Asa na lang. Wala na nila nasabi. Nag-sponsor yan, Min. Pinabot sa inyo. Ako yung ginawang daan para maiabot sa inyo. Ayan, yung nag-sponsor. Thank you muna lang po yung nag-sponsor. Hindi kasi siya papakilala eh. Pero Ay, shoutout sa 1 viewers. Ikaw nagbilit sa'yo? Oo. Hindi lang, ginubos ko. Ay, hindi. Alat. Ay, shout out guys. To viewers, shout out. Dito ngayon tayo sa bahay. Tayo lang galing ka pagtitinda. Kaya kahit matumal, tinda pa rin ang tinda. Oh my God. What's wrong, my friend? Kung mapayat ba kumain? Balas ka dyan. Huwag mo yung laro mo. Right. Five viewers in the house. Shout out po sa inyo guys. Salamat po. May towel ka. Kanya-kanya na yung towel natin. Yan ang naging mo. Then, And viewers, shout out po. Kumusta kayo? Like naman po. Please naman, pa-like kami guys. Viewers in the million in the house. sabi. Balik na ang ano. Inuubusin mo yung
Bitchet. Bitchet. Pangarap lang yan. For viewers, share out.
Ay, shoutout sang kay. Nagtulog na yung tao. Balo. Balutin mo ako. Balut tayo, guys. Nag-live lang ako ng ano. Tulog na nga sana ako. Uy, magbalak ka. Wala. Hindi lahat ng kumakain ng balot may balak. Balak kong kumain ng balot. Yes, masarap talaga. Lalo na pag libre, masarap talaga. Madalang lang ako kumain nito eh. Hindi ako kumakain ng madalas nito. Control tayo sa ating suka pa. Masarap ang suka. Hello, Ma'am Gemma. Galap shoutout po. For viewers, ano? Music. Dalawa lang binili ko. Pinabili ko pala. Hindi ko binili. Mama yung binili ko. Charot sa 4 viewers. Ano kasi oras na pala ako?
Hindi masarap yung suka. Tulad ng nabilang ko iba. Balik. Malasa talaga yung suka niya. Ito parang tubig. Sabi? Yo, yummy. Hindi ko nakita yung mga comment niyo. Team Tacloban, Yahoo. Mabuhay Team Tacloban. Thank you sa kay B-Boy. Guys, saging. Oh. Yummy. Yummy. Yan ang mata ko. Yung pungay, ano? Nabusog ako dun sa saging, tsaka ano. Dito ka. Shoutout sa 5 viewers. Maraming salamat sa inyong support, guys. Team Tacloban, thank you very much. Napungay pa more. Uyat eh. Uyat saka sa cellphone. Orientation mo sa Sabado doon. No. Nangalan ko yan. Ha? Nangalan ko yan. Ano pa niya ako? Marta. Kung saan ako magtitinda si, ano? Ba't di mo maisama? Ay, naku. Ano ba gagawin doon? The viewers, shout out. Thank you. Guys. Ano ba yun? Ulan niya daw dito. Ginagamit pa ni Papa eh.
Orting. Nagamit lang ni Popo eh. It's right. It's right. It's right. Fish! Ewan ko sa'yo. The fish! Oh my god. Wow. Oh my God. Shoutout ka, Kuya B-Boy, dali. Shoutout mo, Kuya B-Boy. Share. Share, Kuya B-Boy, oh. Kuya B-Boy, share. Dali. Sabihin mo, Kuya B-Boy, shoutout. Dali na. Sabihin mo muna. Morgan, listen. Kuya B-Boy, send. Boy, boy. Kuya B-Boy. Hello, Kuya B-Boy. Boy, boy. Boy-boy. Kuya B-Boy. Said, Kuya B-Boy. Hello, Kuya B-Boy. Good evening. Dali na, said. Kuya B-Boy, hello. Boy, boy, boy. Hello. Boy, boy. Sabi, hello, Kuya B-Boy. Boy, boy. Hello. Sit Oh down, my God. Baba. Said, hello, Kuya B-Boy. Dali. Morgan. Hi ka na lang, hi. Dali. Hi to Kuya B-Boy. Dali, hi, Kuya B-Boy. Hi, Kuya B-Boy. Arte. Pastor. You said, Kuya B-Boy, hello. Ewan ko sa'yo. Boy-boy daw, sanggay. Ikaw ay si Boy-boy. Kuya B-Boy, hello. Hey. Said Kuya B-Boy, hello. Dali. Morgan. Dali. Said Kuya B-Boy, hello. Na, dali. Pastor. Hi muna, Kuya B-Boy, dali. Hello, Kuya B-Boy. Boy, boy. Boy, boy, boy. Morgan, tawag ka ako. Said Kuya, Kuya B-Boy. Morgan, oh. Wait lang, hinihingaan ko lang yung isang phone kay nag-feedback. Hi, Mary Grace Francisco Vlog. Shoutout sa inyo sangkay. Ay. Ang haba ng buhok ko na. Ito ko ng pagpagipit. Nag-aaral na yan. Ano pa lang. Nag-aaral pa lang siya. Mayayain magsalita eh. Grace, sangkay, salamat. Salamat sa pasyal. Morgan, Ate Grace, dali. Hello, Ate Grace, dali. Boy. No, big boy. Ate Grace, hello. Video. What? Ate Grace. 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 Yan. Hello, Grace. Hello, Ate Grace. Dali. Grace. Kuya B-Boy. Ouch! Ouch, papa eh. Sabi mo. Hello, Kuya B-Boy. Ano, basta? Said Kuya B-Boy, hello. Oh my God. Ay, Grace, celebrate tayo bukas. Birthday ni Grace, ni Maribek. Ay! Ay. Usapan nila yung unang kaya na. Ha? Kasi kahit kinarga
Ay, shoutout sa 6 viewers natin at 10 thumbs up. Shoutout po. Hello po, Nanay Joleta. Hello, Nay. Ganyan-ganyan mo kung okay na naman yan. Wala dati. Kanina ko pinapasok yan. Hello, Nay. Kumusta po? Good evening sa inyong lahat. Maraming salamat po. May Bonsoy, Mix TV, shoutout ah. Ay, nandiyan pala si Nanay. Oo, nandito ah. Lord. Thank you, Nay. Salamat po sa pagpasyal. Sinsya na po kayo, wala akong damit. Kaya kumot na lang tinapit ko. Mura na sa iyo ito. Nagawin ka. Okay kaya ako. Paluin kita. Dalhin mo yan. Kaya papatulogin ko na yan. Alis na yan. Dalhin mo yan. Ay, i-mute mo lang yun. Dalhin mo yan. Para isama mo sila sa labas. Wala tong signal, wala tong load. Hi. Panalik. Panalo. Pamalo. Puntahan lang ako, guys. Huwag mo itulak. Nakatalik yan. Opo. Hi, hello. Josela. In Hong Kong, may galap shoutout po. May galap shoutout. Maraming salamat po sa pagpasyal. Salamat sa thumbs up. Dahil bago ka, ipitin kita. Pin natin to si Josela in Hong Kong. Pin po kita. Mayroon ng damit sangkay. May pupuntahan ako ngayon sangkay. Titingin ako ng sayote kasi mababara ang punan. Maraming salamat po sa inyo. Grace Francisco, salamat. Sakit ang likod ko na. Tinamaan mo na naman. Ayan, sangkay. Diyan lang, kukuha lang ako ng sayote. Titingin ako doon sa akin, kuha ko sayote. Wala kasi yung tunlod, sasama ko kung sana kayo eh. Daling ko na sana itong cellphone ko eh. Kaso lang. Hi, Josela in Hong Kong. Maraming salamat po sa pagpasyal. 7 viewers in the million in the house. Shout out. At 11 thumbs up. Nay, thank you, Nay, sa pagtambay. Bait talaga ni Nanay sa akin. Sana sumahod na naman ako. Para mayroon ka na naman. Kaso di pa ako malayo pa. Ilan pa lang ng aking dollars. $14 pa lang. Mga ano pa yun. Baka next year pa yun. So, doon ako nagpo-focus ngayon sa Facebook kasi gusto ko ma-monetize.
Ang bilis kasi sa Facebook guys magpaano ng views. Lahat naman na ina-upload ko sa Facebook, ila-upload ko naman sa YouTube. Kaya yung mga talagang nasa YouTube talaga nanonood sa akin, yan, makikita nila na yung ginagawa ko sa Facebook. Thank you very much sa mga nag-follow. Road to 4K followers na tayo guys sa Facebook guys. Salamat sa mga solid followers natin dyan. At nakikilala na tayo bilang vendor sa Dumalay Street ng Novaliches, Quezon City. At paano may nakakakilala na sa atin. Sabi, uy, ikaw pala yung si Waray ah. Ikaw yung nagbablog dyan ah. Salamat. Alam niya na yung siyang kay Biboy. Nakikita yan. Di ko lang kasi minsan yung iba na i-video. Yung mga ibang nagbabati sa akin, bumabati na, ay, ikaw yung nagbablog kuya, di ba? Sabi ko, po. Ako yun si, Mark Joray TV. Pa-support na. Nakapalo kami sa iyo. Sabi nga. Nakakatuwa lang sa Facebook, guys. Try nyo sa Reels. Nakakatuwa. Kasi pag once ka lagi nag-upload. What? Lalo nag-upload ka na mag-upload doon. Meron ka doon video na magbo-boom. Yung sangkay, sinabi ko sa iyo sangkay. Pag nag-upload ka sa Facebook, wag mo nang lagyan ng tugtog. Di baling salita mo na lang or voice over ka. Maganda pa yun. Para wala kang maging violation. Huwag ka nang gumamit ng tugtog. Mas maganda yung sarili mong gawa. Ano na yung yung views ko sa sa Facebook ay umabot na ng 2.5 million. Palaki mo yun. Kung nasa YouTube yun, ang laki ng sahod ko na sana ngayon. Facebook kasi, sana all. Oo nga, Sangkay. Salamat din sa support. Ando ka lagi. Number 1 si Sangkay Biboy, top 1 ko na yan eh. Top 1. Sa Facebook natin guys. Kasi gusto mag-follow sa akin Facebook guys. Puntahan nyo lang. Pangalan ko din sa YouTube. Yun din yun. Mark Joray TV guys. At magpapagawa tayo ng sticker. Papagawa ko ng sticker guys. Wala lang nag-sponsor kasi kaya hindi tayo makapagpagawa agad kasi yung puhunan ko ngayon. Nagamit yung pera ngayon. Puhunan pa lang. Pag medyo nakaluwag-luwag lang. Mura lang naman. Ang isa, 10. Isang piraso. Ang isang sticker, 10 piso. Ito guys, isang kayo, pinapakita ko. Ito ipapagawa kong sticker. Ginawa, shoutout pala kay, kay Raymond. Raymond Casiencia ba yun? Salamat sa paggawa ng sticker. Ang ganda ng gawa niya. Ito yung magiging sticker ko, mga kawaray. Ayan. Ha? Raymond? Casiencia ba yun? Ano ba? Ito yung Ito yung sticker niya. Mayaman, wala nang puhunan, mayaman. Yun ang gawa niya. Kaya, ganda. So gusto mag-follow guys, ito yung natin Facebook page. Sana malaki na road to 4K followers na tayo mga kawaray. Kaya minsan na lang tayo sa YouTube ng video. Ito guys. Karap ko lang. Yes. Ito yung profile namin. Ito yung logo ko papagawa. Yan. Gusto mag-follow mga kawaray, Mark Joray TV sa Facebook at sa YouTube. Secured na yung natin dito mga kawaray. Shoutout pala kay Bidogs. Si Bidogs ang umayos ng aking Facebook feed tsaka YouTube. Inaayos ko sa kanya. Yan.
Gusto mag-subscribe mga kawaray, please subscribe. Yeah. Ang sticker natin. Anis. Walang ano, walang adik. Walang adik. Wow, wow. Karisikas pala. Kaya pala ano ka na naman. Ito yung nag-edit sa atin guys. Si Raymond Karisikas. Karasikas. Ang layo. Sabi namin. Tapos muna ako sangkay. Ito muna tayo sa wala akong ng paninda. Pasyal muna kayo sa ibang magla-live. May pupuntahan lang tayo. Ayun muna, babae. Dito lang to. Ano ko lang tong cellphone ko. 8 viewers, shoutout. Salamat po sa mga pumasyal. Gisela, thank you po. Maraming salamat po sa pag pasyal mo sa aking meeting live. Puntahan po ako, ko ng paninda ko.
Hey guys, darating ko lang. Ayaw mo? Ha? Pinagdadalaan. Yung tao dun sa ano, palengke. Kumuha ko ng paninda ko. Baho pa na siya. Ano nga po? Bigyan ka na kasi dito. Ganyan mo pa yung ulo mo. Ay, shout out. Joel Di Guzman. Mark, patay mo na nga yung ilaw doon. Kung binuksan yun. Off the light. Na habang Guys, kapag hindi ka namimili ng susuportahan, greatly ang balik sa'yo. Let's go!
Nagpahabis ko. Nakarinig nyo lang yung video na. Sa pas.